Hey guys, welcome back to my channel. This is HATV Video Avenue, and this is another episode of Super Typhoon Rolly. So nandito ako ngayon sa Christina's Strawberry Farm, at ito isang tourism destination dito sa San Andres, Catanduanes. So ayun guys, magpapalipad ako ng drone dito. First, ang ipapakita ko sa inyo kung gaano kaganda ang farm na ito. Yung unang drone shots namin dito bago pa dumating ang bagyong Rolly, and then we're going to compare the situation today pagkatapos ng Super Typhoon Rolly. Kasama ko ngayon ang owner ng Christina's Strawberry Farm, si Ma'am Cristina Torreda. Ayan, Hello ma'am. po, magandang araw sa inyong lahat. So, sana matulungan nyo din po ako na may bangon yung farm para may balik po yung agritourism dito sa isla natin. Yes. So, hindi po ako susuko, i-rebuild ko po ang farm na ito para may magandang mapuntahan pa din po yung mga tao. Yes, so I'm going to put down the information of Ma'am Cristina kung paano kayo makakatulong sa kanya sa description, and also I'm going to put it on the video sa ang kanyang mga accounts kung paano nyo mapaparating ang inyong mga tulong sa kanyang GCash account. Ano pa paano ba kayo matutulungan, ma'am? PNB, China Bank po, in transport. Okay, PNB China Bank, at marami pang mga means of cash donations na pwede nyong iano sa kanya. I'm also going to put down my information para makontak nyo ako kung sakaling gusto nyo i-contact si Ma'am Cristina. So iisa lang si Ma'am Cristina sa mga may-ari ng farm na talagang nasalanta ng bagyo, but then marami na ang naging puhunan nito ni Ma'am Cristina dito for maging tourist destination dito sa San Andres, Catanduanes. So isa siya sa mga pioneers ng agritourism dito sa San Andres, Catanduanes, although marami tayong mga farmers dito, but then talaga yung passion na nakikita natin all throughout from Ma'am Cristina. Siya nagdala ng strawberry farm dito sa Catanduanes, the first strawberry farm in the whole province of Catanduanes ay mula sa kanya dito. So pride to ng San Andres, at sana matulungan natin siya makabangon. At pagpasok ko dito kanina, para talagang hindi ko alam kung nasaan lugar na ako. Parang hindi na ito yung Christina's Strawberry Farm na alam ko. 2 beses kaming hinagupit ng malakas. Actually, it's almost 6 hours tayong hinagupit ng bagyong Rolly. From 3 o'clock na umpisa na itong naramdaman, katulad ng mga sinabi ko nung previous videos ko. From 3 o'clock naramdaman na namin yung lakas nito hanggang alas 5 ng umaga, sobrang lakas. Akala namin tapos na dahil yung mga previous super typhoons na dumadaan dito sa Catanduanes is it only lasts for about 2 hours. Masyado matagal na yung 3 hours yung mga super typhoon, katulad ng Super Typhoon Nina nung sometime on December 25 or 24, 25 ng 2016. It only lasted for 2.5 hours. But ito, from 3 to 5, napakalakas na. And then, bahagya itong tumigil at akala namin is tapos na. Yun pala, ay dinadaanan tayo ng Eye of the Typhoon. At pagdating ng alas 8 yun eh. natapos siya ng alas 8. Pagdating ng alas 6, mga quarter to 6, humagupit ito ng mas malakas pa. Ito yung sinasabi namin ng mga taga Catanduanes, pag galing na yung hangin mula timog, ito na yung bawi niya. Ito na yung ang kung tawagin namin ito ay salatan.
Yun yung hangin salatan. Meron tayong habagat. Pag tinawag namin salatan, ito na talaga yung pinakamalakas. At ang sunod niyan ay habagat na. So yung nagupit kami ng pinakamalakas, sobrang lakas. Ito yung in my entire life dito sa Catanduanes. Ito yung pinakamalakas na bagyo na Mas malakas naranasan. pa po ito sa Rimeng eh. Mas malakas pa daw ito sa Riming, sabi ng iba kung pino-compare nila, kasi marami talagang nawalan ng tirahan. At yung mga nakaraang araw pa ay umuulan. So may imagine ko kung paano nakakaligtas yung mga o kung paano natutulog yung mga taong walang bubong ngayon. So eto po, again, nananawagan kami na sana matulungan niyo si Ma'am Christina. Ipa-flash ko yung video na ito, yung mga video before and after. So sana makita niyo yung difference at sana tulungan niyo kami buhayin ang turismo dito sa San Andres, ang ganda ng Catanduanes. So hindi namin alam kung kailan kami completely makakapag-recover kasi may mga bagyo na naman daw na parating, pero laban lang kami, bangon lang, and tindog Catanduanes. Ano? Yes, babangon po tayo. Babangon kami. Thank you so much, Ma'am Christina. And may mga tumulong na rin ba? May mga tumulong na rin ba? Meron na din po yung may mga nagpadala po sa akin mula Manila, sa iba-ibang lugar po. May mga nagpadala sa account ko. Ayun po, ipapachange ko na po ng mga nyog mamaya. Kasi sisimulan ko na po ipagawa ulit yung mga cottages. So, kulang pa po ako sa kapital, pambili ng mga pako, yero, na igagamitin dito sa farm. Tapos pambayad din po sa pagtrabaho. Ayun lamang po. Okay. Alright. Yun. Sana medyo kailangan talaga namin ng tulong at sana matulungan nyo kami. Kahit hindi na ako si Ma'am Christina na lang. Kung may gusto rin kayong tulong na ipaabot mula dun sa mga previous vlogs ko, ng mga furniture ko, just let me know and I'm going to give you their contact information as well. So ito, under the description, I'm going to put down Ma'am Christina Toreda's account information para makapag-transfer kayo sa kanya. Pwede nyo rin po siyang i-contact sa kanyang telephone number. Okay, 0909-098-4158. Yun po ang smart ko. Pwede din po i-comment na lang sa video na ito. Okay. Pwede nyo rin po i-comment at makikita niya rin to kasi si Ma'am Christina ay isa sa mga kaibigan natin at mga followers natin dito sa AJTV Video Avenue. So, ayun po. So, thank you so much and please share this video para naman makarating doon sa ibang gustong tumulong. Marami dyan na gustong tumulong at mga nakakaluwag-luwag na gusto magpaabot ng kanilang tulong. Ayun po, sana i-share nyo. Kung gusto nyo tumulong, yung pag-share nyo pa lang is already a way of helping out people here from Catanduanes. So go ahead and share this video to your friends, to your social media accounts. If you have not subscribed yet into this video, go ahead and subscribe into my channel. Hit that subscribe button and that bell button below so that you will be notified on the next video that I'm going to upload. Thank you so much for watching and Tindog Catanduanes.